Hey mga paps, good morning! Welcome back sa atong channel, Papa Care DIY, Do It Yourself. Ngayon napunta karon sa atong trabahong bahay. Ang atong project karon ay continuation lang ni siya sa atong mga ginabuhat nga twin room project. So hindi siya dugay na dyan ni kayo, pero hantod karon pa dyan mahuman kaya ba naman ta. Yung oras natin ay hindi naman hawak natin kasi sabi ko nga ako yung nagtatrabaho at pag ako lang ay nasa bahay saka lang po ako gumagawa ng trabahong bahay. Ayan, so paps, ang gagawin lang muna natin ngayon ay wall plywood installation na, so kailangan lang natin na takpan yung mga natitira pang mga hindi pa natin natapos. Ayan, so sit back and relax mga paps, samahan niyo akong sa trabaho. So hanggang dito na lang, trabaho muna. Bye! So ayan mga paps, bahay nila muna yung ating tatrabahoin. Lalagyan lang muna natin yan ng tatapanan lang natin. So natapos na pala namin itong skim tayo. Saka makatapos nito ay mag-pintal na lang kami. Actually may natutulog na dito kahit hindi pa tapos. Install muna tayo.
Sige. I just won't die. All the killing the game for me was easy as pie. Had a few who continue trying to feed me lies, saying you ain't gonna make it, don't even give it a shot. Told them heck no, my dogs, this is all I got. Me, my rhymes and my ambition. Tapos na ang wall installation natin. Ayan, so ugma na lang ta siguro pintal, no? So yun lang mga paps. So sabi nga nila, lamang daw may alam, kaya mag-DIY na tayo, ano? So do it yourself. My name is Papa Ker. Ito ang trabaho ko. Bye bye. Kupod si Papa Aral.